Magandang hapon sa ating lahat mga kamaster. Panibagong video tayo, panibagong kaalaman tayo magpapandaw or mangangawil dito sa area sa baba doon. Ito mga kamaster, ilalagay natin ngayong hapon tapos kukunin natin bukas. Ito yung pain natin mga kamaster. Papakita ko sa inyo. Ito yung gagamitin nating pangkawil or pangpandaw. Makukuha nito mga kamaster yung mga dalag. So tara na. So ito po yung unang ipapain natin mga kamaster. Ilalagay natin dito. Ito yung pain natin. Ito mga kamaster, para bukas na ito, kukunin natin ito bukas. Ito natin lalagay. Okay, next master. Play. Dito tayo maglalagay ng yung pangalawa at pangatlo. Ito yung pain natin. Una-una dito mga kamaster, nilinisan mo muna yung paglalagyan mo. Tara na. Lalagay na natin. Itong bungs. Stick. Japan. Master. Ito na yung kamaster, pang-apat. Ang-apat nating ilalagay dito. Sana biyayaan tayo ng ilog na ito bukas. Bigyan tayo ng magandang biyaya para dito natin ilalagay mga kamaster sa baba. Makahito tayo dyan, master. Sana. Magandang biyaya. Malalim dito bong? Malalim. Okay, alright. So heto na yung last na ilalagay nating pandaw mga kamaster. Bali 10 ito lahat. Kay Riddick Adventure 10 din ang nilagay niya. Tapos ito na yung pang last. Ito mga kamaster, hanggang bukas na ito, bukas na natin to titingnan or kukunin dito. Babalikan natin bukas.
Okay. Tapos na. Babalik tayo bukas mga kamaster. Good morning mga kamaster. Titingnan na natin yung nilagay nating kawil natin kahapon doon. Sana may nakuha. Sana biyayaan tayo ng ilog na yon. Tara na. So, titignan natin yung natin dito mga kamaster. Baka may nakuha. Ay, nabumugan. Meron bang? Meron. Patay na boss. No? Ha? Malaki Patay na. Bakal? Huli. Tumusok. Raw. Patay na. Hindi pala siguro kalma natin ah. Mga kamaster Nalunod. Hindi nakahinga no? Di kalman pa siguro natin na ala. Wala. Talaga nabalod sila ni, ba't nakangit? Ang bunong tabong. Naman? Ito mga kamaster Medyo na siya. Kahapon pa siguro ito nakuha. Pero pwede pa to. Ayun. Malaki. Mga kamaster may nakuha silang turtle snake. Si Riddick Adventure. Magkagatan pa rin ko. Mahaba yung kanyang leg oh. Turtle snake mga kamaster Kakaiba yung kanyang yung kanyang ilong. Parang ilong ng baboy. Makain ba yan ka-viewer? Makain to pare ko. Makain yan. Yung kanilang Ito yung kinakain ni sino ba yun? Harabas, X-Rider. Lulutuin natin gardiyan mamaya. Oo. yung problema pare ko ay hindi natin alam kung paano yung recipe na. Paano lutuin to? I-prito Ayos. natin ito na buo. Yung isa to Kuha yung kawil ni Riddick. Yun mga kamaster Dalag. Tingnan natin Ikaw yung sinwerte ngayon. Oo. Jackpotan natin. Oo. Dalawa na to. Ayos Yung una snake, turtle snake. Pangulang pa rin tayo. Ngayon snake head na naman. Snake head, turtle snake yung kanina. Panalo. Ayos. Galing mo. May isugban na tayo. May dalawa pa. May nakuha ito kamaster. Tingnan natin. Meron na kamaster. Ito. Lapit mo dito kamaster. Ano yung kamaster dito? Siguro yan. Dalag. Ha? Dalag. Nagmaya natin. Balod ba kamaster? Maya natin. Kamaster Hindi niya nakain yung pahay niya kamaster Hindi na nakuhari Pangalawa natin to mga kamaster. Gumagalaw. Gumagalaw yung stick niya. Yung kabilang bongs. Saan mo nilagay yung kanya? Nandun. Daw kung mayroon. Meron yan ako yung lubid Hinila. Ayos. Meron ng lambong. Lapit natin. Uy. Tignan mo. Pangalawa nating kuha ay pangatlo. Ayos.
Bawi na tayo. Gusto. Parang meron na naman daw. Oh. Yun mo doon mga master. Pero ginuyod na ni. Hinigila talaga oh. Yun, bumubula mga kamaster. Oh. Lapit natin. Oh. Dalag ulit. Hindi maswerte ang tihito ya. Oh. Puros dalag mga kamaster. Medyo hina na siya. Mahina na siya kamaster oh. Ang saya-saya. Pang ano na to mga kamaster, pang apat. Oh. Isa. Yung isang patay kanina. Tapos dalawa. Apat. Apat. Ito, Nalo kamaster, yung oh. pang ihaw natin. Pag-ihaw natin to. Kunin pa tayo dito kamaster na isa. Malilan yung pandaw natin dito, 10. One sa mga ala na. Lapit mo mga kaster. Parang walang huli. May huli ba? Oo, lapit mo dito. Oh, lalim. Meron nung kamaster, patay na ata. Ha? Patay na ata. Ah, Kamaster oh. buhay pa, buhay pa. Maliit lang. Medyo buhay pa siya. Malapit nang mamatay, nabalod kasi siya dyan oh. Medyo maliit lang mga kamaster. Maganda yung nauna. Malalaki. Ito maliit. Ito yung nakuha natin mga kamaster oh. Bali 6. Gagawin natin dito, magsusugba naman tayo. Picture bongs. So ito po yung nakuha natin mga kamaster. Magsusugba tayo. Hindi natin to isusugba lahat. Itong dalawa, iuwi natin to pang, tapos lagyan natin ng ano, yung puso ng saging. Sugba na tayo mga kamaster. Ito na po yung sugba, pang sugba natin mga kamaster. Yun. Malalaki. 4. Bungga. Gawin na natin ito mga kamaster oh. Mainit. So yun na nga mga kamaster, kakain na tayo, tapos na tayo magsugba. Kain na. So ito na naman mga kamaster oh. Mag-usok-usok pa yung haluan natin. Yun. Ano ba nga talaga? Tutupan. Mga kamaster natin. Tumitira na. Sarang dirty margarigat kita. Sarang naman na sigurado. Kuwati riway gati. Magpupay.
So ayan na nga mga kamaster oh. Ubus na naman. Champion na naman tong kasama kong isa dito. Magsarbog pen mamaya. Oo, magsarwag tayo mamaya. Doon. Pick out natin, no? Itong kasama natin mamaya na isa dito, champion. Pinagalitan dahil dito na lang daw kinakain lahat. Hindi na nag-uwi. Hindi na daw ginauwi yung nakuha. Dito kasi mga kamaster ano, sa pag dito ka sa mga ilog, masarap kumain dito sa mga may farm. Kaya ganito yung ginagawa namin. So ayun na mga kabamba, tapos naman tayo kumain. Busog na naman tayo. Tapos naman yung adventure natin. Mga kabamba, sana huwag kayong magsawang manood sa aming mga video. At huwag na rin kalimutang i-click ang notification bell, subscribe at i-share ang ating video. Hanggang dito na lang ang ating video mga kabamba. Ito na, magpapaalam na tayo. Paalam and God bless you.